guys, nakikita nyo, namumulot po ng mga basura yung aking misis. Siyempre para ma-preserve po natin yung kagandahan ng ilog. Ano po, sana po sa mga susunod na maliligo po rito, gawin nyo rin po ito, yung mulot lang po kayo ng mga kalat-kalat para hindi po dumumi yung ilog natin. Ano po,